Senator Robin Padilla versus Ronald Llamas. Pangit o traidor? Ngayon, Dad, medyo nagsagutan si Senator Robin Padilla at saka si isang sikat na political analyst na si Ronald Llamas. May isang issue recently na nag-post at may statement si Senator Robin Padilla na dinidepensahan niya ang Chinese ambassador, ang China, dahil sinasabi niya na ang Pilipinas daw ang unang nag-insulto sa presidente nila na si Xi Jinping. Kaya sinasabi ni Ronald Llamas na parang traidor daw si Robin Padilla kasi hindi niya dinidepensahan ang kanyang bayan. Ngayon, may sinabi pa si Mariel Padilla na hindi daw tatakbo sa 2028 election ang kanyang asawa na si Senator Robin Padilla kasi sabi niya the Philippines doesn't deserve him. Nagsagutan naman, may sagot rin naman pala si Ronald Llamas na sinasabi niya, maraming salamat kay Senator Robin Padilla. Ang malaking contribution niya para sa Pilipinas ay dahil tumakbo siya at dahil sa kanya, halos lahat ng artista natalo sa recent midterm elections. Sabi naman ni Robin Padilla na ipagdadasal niya na sana naman gumandang lalaki si Ronald Llamas. Sinasabi rin niya na siguro pinapatunayan daw ni Ronald Llamas na pangit nga siya kaya doon nanggagaling ang kanyang galit sa mga gwapo at artista. Sabi naman ni Ronald Llamas, mas okay lang na pangit kaysa maging pangit ang budhi at traidor sa isang bansa. Ngayon, Dad, masabi ba natin na traidor sa bansa si Robin Padilla at pangit ang kanyang budhi bilang isang senador? Well, kasi tingnan natin kung ano yung mga tamang sinabi nila at mga mali. Kasi may mga tama silang punto de vista at meron din silang mga maling punto de vista, hindi ba? So unahin natin yung mga tama sa bawat isa sa kanila. Ang tama naman doon sa sinabi ni Robin Padilla kasi nga meron yata tayong isang opisyal na parang ininsulto niya o na-insulto yung Pangulo ng China. No? Kaya ngayon ang dahilan, kaya nga parang gumaganti rin sila dahil parang na-insulto sila. Kaya gumaganti rin sila ng mga pambabatikos at pang-insulto sa ating mga ibang opisyales. So yun ang tamang sinabi niya. Ngayon, dito naman kay Secretary Llamas, dating Secretary Llamas, meron din siyang tamang sinabi. Di ba? Ang sinasabi niya, dapat ipagtanggol natin ang ating bayan at huwag natin ipagkanulo sa mga dayuhan na nanamantala sa atin. No, tama din yung kanyang sinabi. Pero may mali din kasi sila pareho. Ang unang mali dito, yung sinabi naman ni Senator Robin Padilla na sinasabi yung ipagdarasal niya na sana gumandang lalaki si Secretary Ronald Llamas. Ito medyo below the belt na to kasi personalan na to. Parang naiinsulto rin si Secretary Llamas dahil parang sinasabi mo na pangit siya. Hindi rin naman patas yun at hindi rin fair yun, di ba? Pangalawa, meron ding mali si Secretary Llamas nung sinasabi niya na dahil kay Robin Padilla ay natalo yung mga aktor, marami sa mga celebrities na mga movie stars na natalo doong nakarang eleksyon. So, naging personal yung issue when in fact it should be focused on the real issues. Ano ba? Ano bang real issues dito, di ba? Ang number one na issue dito, dapat ba natin ipagtanggol ang ating bayan laban sa mga namamantalang ibang bansa? Dapat. Yun ang dapat natin ipaglaban. Dapat magkaisa tayo na ipagtanggol natin ang ating bansa. In fact, nasa ating na national anthem, di ba, na kinakanta natin nung tayo na sa eskwelahan, na sana hindi lamang lip service, kahit na ngayon sa mga government offices, laging kinakanta yan. Yung sinasabi natin, ang huling sentence is, ang mamatay ng dahil sa iyo, bayang magiliw. Hindi ba? Yun ang last sentence ng awit na yon. Na hindi dapat inaawit ng isinasa puso dapat yan. So yun ang dapat natin gawin. Ipaglaban natin at ipagtanggol natin ang ating sambayanan, ang ating mamayan, ang ating bayan laban sa mga mapangsamantala at mapang-aping mga dayuhan na mas malalaki kaysa sa atin. So yun ang number one na dapat natin pagtuunan ng pansin. Pangalawa, dapat ba nating insultuhin o kutsain yung mga namumuno ng ibang bayan? Hindi rin tama yun kasi that's very unprofessional. Below the belt din yun. Pwede nating tukuyin kung ano yung mga maling ginawa nila at ipaglaban natin kung ano yung tama at magreklamo tayo sa mga tamang pamamaraan. Kasi nga kung hindi, talagang madedehado tayo kasi nga ang tanong diyan, kaya na ba nating labanan sila at this point in time? So kung hindi pa natin kayang labanan, mas mabuting magkaroon pa rin ng maayos na dialogue, but at the same time, let's prepare for war. Let's prepare to fight with them because if not, talagang mang-aapi ang mga yan. Pangatlo, kailangan natin ng technology kasi nga hindi natin silang kayang kalabanin dahil mas malaki silang puwersa. Pero gayahin natin ang Israel dahil ang maliit ang Israel pero kaya labanan mas malalaki sa kanya kasi nga napakaganda ng mga technology niya. That's why we have to establish good relationship with Israel para kahit na paano mabili natin yung ibang mga teknolohiya nila at magamit natin laban sa mga mapagsamantala at mapang-aping mga ibang bansa. Dapat natin gawin yon. At panghuli nga, sinasabi natin, dapat ang ating mga mamayan magising at mamulat sa katotohanan na for us to have peace, we must prepare for war. Ibalik dapat ang CAT, ibalik agad ang ROTC, at lahat tayo dapat ilagay natin sa ating puso
Kung gusto natin magkaroon ng tunay na kalayaan, dapat handa tayong makipaglaban para sa ating bayan. Kasi nga kung hindi at nagtagumpay ang mga yan, magiging kawawa tayo maging alipin ng mga yan, katulad ng nangyari noong panahon ng mga Espanyol, panahon ng mga Hapon. So wag natin kalimutan yan, dapat natin isa puso yan. Kaya nga sinasabi ko paulit-ulit, yung bayang magiliw na ating kinakanta, ang huling sentence nun, siyang mamatay ng dahil sa iyo. Sana hindi lang to lip service sa lahat ng ating mga mamamayan at sa mga opisyales. Ngayon, Dad, recently may mga other senators at may ibang mga congressman, dinedepensahan din nila ang mga statements ng Chinese ambassador at ng China tungkol sa mga ginagawa nila dito sa West Philippine Sea or South China Sea nga ang pinag-aawayan nila, whether kung ano yung term na yon. Dad, sa tingin mo ba, tama ang ginagawa ng mga Filipino congressman at senador na to? Do you think there's also a point na baka they're trying to be there to parang shift it to a middle ground para maging diplomatic naman at may chance pa rin tayo to resolve the issue diplomatically rather than facing it with violence? Yes, tama din yun. Ano? Hindi naman natin pwedeng husgahan kung ano yung intention nila. But syempre, at the end of the day, sinasabi nga natin, if you're a government official, your primary goal or primary role is to protect and defend our country, our nation as a whole. Hindi ka pwedeng gumitna. Pwede ka makipag-usap ng maayos, pwede mo silang kausapin ng mahinahon pero hindi mo sila binabastos. Pero at the end of the day, katulad sinabi natin, if you're a government official, it's your sworn duty and moral obligation to protect, defend, and promote our country. Trabaho natin yun, trabaho nyo yun, kaya nga kayo naluklok sa ganyan mga katungkulan at nabigyan ng mga tungkulin at nakikinabang kayo sa ating pamahalaan, dapat ipaglaban, ipagtanggolin nyo. Kasi kung pinag-uusapan natin mga ginagawa sa West Philippine Sea, kitang-kita naman natin na inaapi na tayo. Niyuyurakan na yung ating kasarinlan at dangal bilang isang bayan at isang sambayanan. So dapat naman nating gisingin ang mga kausap natin na mali yung ginagawa nila pero wag natin babastusin. It has to be done in a diplomatic and professional manner para hindi lumala yung issue. But at the end of the day, we have to defend, promote, and protect our country because that's the sworn obligation of every citizen and more so of a government official. Siguro, Dad, yung second question ko, yung sinasabi nga ni Ex-Secretary Ronald Llamas na mabuti nga na maraming artista ang natalo sa recent election. Sa tingin mo ba, Dad, mas mabuti ba ang Philippine politics kung mabawasan o matanggal ang lahat ng mga artista from our government? I will not give a sweeping judgment kasi may mga artista naman na capable at marunong din na talaga namang maganda rin yung hangarin. Pero siguro mas nakakarami yung hindi, di ba? Na gusto lang nila magkaroon ng mas magandang kita o hanap buhay. So yun lang naman sigurong issue dito kasi mahirap naman sabihin natin na lahat ng artista hindi qualified na maging politiko o maglingkod sa ating pamahalaan. Kasi meron din naman dyan nakikita natin mga qualified at maganda rin yung kanilang intensyon para sa bayan. Siguro meron din lang, mas marami lang din na hindi. Kaya yun na parang nagiging generalization o general statement. But to be fair, there are those who are really sincere and who are also dedicated, no, and qualified. So yun ang importante rito. Meron lang talaga kasi mas mga naboboto na hindi qualified kaya parang yun ang nagiging impression ng ating mga kababayan. So sa akin, the most important thing is we have to have leaders and government officials who will protect, defend, and promote our nation as a whole and will not kumbaga betray the people who have elected them in office. Ngayon, mga kababayan, ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng edukasyon ng bawat Pilipino. Kasi kung tumaas ang antas ng edukasyon at gumanda ang tumalino ang lahat ng Pilipino makakapili ng mas magandang leader dito sa Pilipinas. Mga leader na idedepensahan ang Pilipinas at ipaglalaban ang rights at constitution ng Pilipinas laban sa lahat ng mga bully sa buong mundo. Ako po ay si Solomon Say, ang inyong kuya ng bayan. Ang pinaglalaban po namin sa Ilocano Defenders Party List ay magkaroon tayo ng isang pamahalaan na ang tunay na layunin at pakay ay paglingkuran at handang ipaglaban ang ating mamamayan at sambayanan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.